Kumusta ka? Kumusta ka? Sa Tagalog, kumusta ka? Kumusta ka? Kumustakan? Kumustakan? Sa Tagalog, kumusta ka na? Kumusta isuda? Kumusta isuda? Sa Tagalog, kumusta sila? Kumusta ti biyahiyo? Kumusta ti biyahiyo? Kumusta ang biyahe nyo? Sa Tagalog, nabannugak pay. Nabannugak pay. Sa Tagalog, pagod pa ako. Pagod pa ako. Nabannog da pay. Nabannog da pay. Pagod pa sila. Sa Tagalog, makaawat akbasit. Makaawat akbasit. Sa Tagalog, nakakaintindi ako ng konti. Haanak makaurayan. Haanak makaurayan. Sa Tagalog, hindi na ako makapaghintay. Nangngagnak. Nangngagnak. Sa Tagalog, narinig mo ako? Kasla ka ubing. Kasla ka ubing. Para kang bata. Sa Tagalog,